see, 'cause I think I do want you next to me. Shout out Pergola and Nicole, Damon family, Eunice, Joyce, Panis, Dean, Doubles. Doubles. And you, Sak? Shout out Carl. Who? My turn. Are you with Carl? What's that, Kuya Tao? Daddy, my name. Shout out for Eunice. Shout out for later. Shout out for Mama. Shout out that Papa and Mom and Bobo and Papa. Musapa and the bye-bye. Good morning guys. Today is February 22 and ang gagawin ko, nakalinis na ako dito sa bahay. Ayan, nakalinis na ako dyan. Malinis na dito. Ayan. So ngayon, ang gagawin ko is eto. Linisin ko ulit to kasi gagawin ko siyang parang kunwari gym. Kasi di ba may mga binili ako. Eto, linabas ko na yung aking battle rope. Ayan. So, no, that's mommy. Si Jan, naglilinis siya ng car kasi punta sila ng Adelaide bukas kasi may golf yung mga bata bukas. Sunday. So, bukas sila alis ng umaga. So, eto, lilinisin ko to. Tingnan nyo, oh. Ang kalat na naman. Tapos yan yung mga gamit nila pag nagbabike. So, yan. Lilinisin ko to. So, wait lang. Ayan naman si Holly. Dala niya naman ang kanyang. What's that, Papa? You gonna go away? Huh? You gonna go what? What did you say? Cart babies. Okay, see you guys. Ayan, linisin ko to. Then, tingnan natin kung anong magiging outcome. Ayan, nagbihis ako. Diba kanina nakapajama ako? Paglabas ko kasi medyo mainit. And then, yung suot kong pajama, medyo makapal siya. So, sabi ko magbihis ako. And, ang nakuha kong damit is yung kay Jan. Ito yung binili namin nung nagbali kami. Ito yung sando na bilibong. Pero hindi siya original. Nabili lang to dun sa mga naglilibot sa may beach. So, ayan. So, tara. Ita-timelapse ko pala kayo para makita natin kung ano ang kalalabasan ng paglinis ko dyan sa Pergola na gawin natin na parang kunwari gym. So, ayan. I-timelapse ko kayo. Gamitin natin tong phone. Ayan, tapos ko nang i-move yung mga dapat i-move doon sa gilid. Si Jan, tinulungan niya ako. Blinower niya yung floor. Kaya ayan, malinis na siya. And medyo nagkaroon tayo ng space para sa natin, Kemi-Dorang Jury Gym. And minove ko yung table doon kasi yung table hindi naman siya nagagamit. Pag walang occasion, natatambakan lang ng kung ano-anong mga gamit ng mga bata. And then yung bikes, doon ko din linagay sa gilid para, ayan, meron tayong space. And, water please. Dito, ilalagay ko yung mga gamit kong mga pang-lift, yung parang dumbbells. Yung eto, doon ko ilagay para hindi siya mabasa pag umulan. So, doon ko sila ilalagay. Wait. Eto, inom daw siya ng tubig. And ito yung rubber medicine ball. Ayan. 1 kilo raw yan. Tapos ito yung may weight na ilalagay mo dito sa kamay. Tapos ito yung skipping rope. So ayan. Ito yung sa akin. Dati yan. Nung sila Tijan Sak pa lang anak ko. Nung nag-start ako mag-gym. Binili ko yan para sabay mag-exercise pa rin ako pag Saturday, Sunday. Kaya na-flat talaga yung. Hindi naman flat. Pero flat na. Basta maglagay na ng picture noong dalawa pa lang yung anak ko.
patsa natin. And pasensya nyo kung nakikita nyo yung ating mga stretch mark dyan. Ayan. Normal yan sa mga nanay na katulad ko. And, so yeah, update ko na lang kayo kung anong magiging progress nito. Ito hindi yan, wala yung laman na baby ha. Laman yan is taba ng talangka. Ayan siya. Ayan siya pag malaki, oh. Diba? Oh, ayan. Hey, look. Hey, look. He's Sophie did that. Sophie give it to you on your birthday. It's the update day. Yes. Oh, so yun na. Basta update ko na lang kayo kung anong mangyayari dito sa ating patsan na yan. Okay? So, thank you. Say, see ya. Okay, come on. Oh, it's vlog ko daw ang baby niya, oh. Hi, baby. Wait to that. Oh? Wait to that big rock. Oh, okay. Baby, oh. Okay? Okay, so yun guys. Thank you. Bye! Ayan, nailagay ko na dito yung ating mga kimidorang equipments. So, ayan. Ito, dati matagal na to sa akin. Ito. Ang mga bago lang dito is ito. At saka ito. At saka yun. Tinakpan ko para hindi siya maalikabukan. Ayan. Pero pag umulan, ipapasok ko siya. Ito yung, nakalimutan ko anong tawag dito. Basta ilagay ko na lang dyan yung pangalan niya. Basta yan yung nag-shake ka talaga, yung buong katawan mo mag-shake. So, ayan, takpan muna natin siya. And, ayan, maaliwalas na tingnan, oh. Ano na ba? May space na talaga. Bibili ako ng, yung, meron pa pala ako. Wait, kunin ko lang. Wait, meron pa pala. Meron pa pala yung mga bago kong binili nung 2 weeks ago or last week. Basta, I think 2 weeks ago. So, yan. Basta ito yung bagong pandagdag ko dun sa aking pang-workout. So, ito yung parang, yung parang marker, parang tatakbo-takbo ako para lang baliw. So, ayan, meron ako nito. And then, meron din ako nito aerobic step. Ayan, don't touch. What is for? That's for mommy. And eto yung spin lock curl bar. Ayan, oh. Napakita ko to sa inyo kasi nag-vlog ako nung binili ko to. So, yeah. Basta, yan yung latest na mga dinagdag ko. Ayan, so, and, napagod ako dun na. Hinanap ko kasi hindi ko maalala kung saan ko yun linagay. And, dito, ang kagandahan dito, wow, ang kagandahan dito. So, dito, pwede ako mag-edit dito. What's that, Baba? My slipper. Okay, thank you. So, dito, pwede ako mag-edit habang naglalaro ang mga bata. Lumipat ako dito sa kabila kasi medyo mainit doon. Ha? Baby. Yeah, be careful, ha? So, dito, pwede ako mag-edit, diba? Pagkatapos ko mag-workout, habang nagpapahinga, pwede ako dito mag-edit, and yung mga bata, makikita ko pa sila habang naglalaro doon. So, ayan, masaya ko na ginawa ko itong parang, workout area. Ayan. So, sabi ni Sean, baka lang daw, puro salita, and then hindi ko gawin. So, tingnan na lang natin, ha? So, yeah. Dito pa kami ni Holly sa Pergola. Natawa ko kasi kumakain si Holly nito ng, eto ba, yung sultanas. And, tingnan mo yung baby niya, oh. Binigyan niya din daw yung baby niya. Han, look. Oh. Look at the baby. What's it got in the mouth? What's this, Baba? Mouth. Huh? Sultanas. Good morning. Good morning. Go say good morning. Say good morning. Today is February 23 and birthday ng kapatid ko ngayon. Happy birthday, Tita. Say happy birthday, Tita. Happy Tita. Sing happy birthday To me. Happy birthday to you. Come on, sing. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Tita. Lyra. Tita Isel. She's too loud. Tita Isel, happy birthday. Sis, alam ko, mapapanood mo to. Late na. Kasi late naman ako mag-upload. Pero ngayon, wala yung mga boys. Umalis sila kaninang madaling araw. Ko lang ako ng breakfast ni Holly. Kasi itong gustong breakfast ni Holly. Wait lang. And nagluluto ako ng, ayan, oh.
3 araw ko na siya niluluto halos every day kasi 'di ba? Nagluto ako nung isang araw, madami 'yun eh. 2 giblets na packet. Ha? Maghahanap na siya ng spoon. There he is! Found it. And 2 packets ng liver. So marami yung pinakuluan ko lang siya. And then dinalagay ko sa ref. And then pag gusto kong kainin, ayan, dinalagay ko lang dyan. So ayan. Nakaka-addict siya. Tapos mamaya bibili ulit ako sa ano. Kasi alis kami ni Holly. Kasi wala dito ang mga boss. Ay, kunin ko muna yung ano niya. Nakalimutan ko. Where's your bowl? Bigyan ko muna siya ng breakfast. So, eto yung breakfast ni Holly na Sultana Brand na cereal. So, what you gonna say? Thank you. Po. Hoy. So, ayan. And, bigyan ko si Holly ng melon. Ito yung hiniwa ko nung isang araw. Ayan. Oops. Uh-oh. Here, Baba. Ano sasabihin muna kay Mama? Thank you. Thank you. I think you need your fork, Baba. Here. Oh, that's a spoon. No, that one. Alright. No, that's for your cereal. I'll get your fork. Wait. Are you alright, Tanya? You're alright. Is it good? Good. And ito yung akin. So, yan ang breakfast ko at saka yung watermelon. Watermelon. Ano yun? Melon. So, luto na siya. Luto na naman to. I mean, ayan. Toasted na siya. Oh, kasi gusto ko yung ganyan ng itsura. Kasi pwede naman siyang kainin na pinakulaan lang kasi sobrang sarap niya na rin. At ang sobrang lambot. Ako gusto ko yung ganyan. Yung parang may pagka-crunching konti. Ilalagay ko lang siya sa plate. What are you doing, Baba? Tingnan niyo siya. Napagod ikaw. And eto na yung akin. Pinicturean ko lang siya kasi pinost ko siya sa Instagram. Ayan. So, ayan na siya. O, diba? Ang crunchy niya. And, eto yung melon and yung beroka. What's that? Finish. And ako naman, mag-i-edit ako habang pinapapak ko yan. Kasi alis kami nga ni Holly, diba? So, ayan yung laptop ko. Yan ang ating, ano na, mag-10 o'clock na. May sinasab. You want some? She loves this as well. What's passing? Oh, hinahanap niya yung suka. Well, I'll get some. Huh? I will get some. This year. Say see you. How is it? Tell them, how is it, Baba? Gustong-gusto niya rin yun, no? Show them how you eat it, Baba. Look. Yeah. Okay. Show them how you eat Nails. your nails. Naubos niya talaga yung binigay ko. Oh, good girl talaga ang baby girl na to. And you have to eat your... This? Yeah, finish that one, okay? Okay. Your baby. So, habang kumakain ako, mag-i-edit tayo kasi kahapon, hindi na... Kahapon naka-edit. Hindi ako nakapag-edit kahapon. Kasi naglinis kami sa Pergola nga, diba? And yan, mag-edit tayo. So, mamaya na lang ulit. Pinapakain niya rin yung baby niya. Oh. Are you feeding your baby? Yeah. Are you sharing? They're not eating. Oh, baby's not eating. Yeah. Why? Hindi daw kumakain ng baby niya. Did you try? Look hole in it. You're almost finished, Baba. Hole in it. Saturday. Yeah. So, ayan, nag-edit ako. And ayan si Holly. Look my darling. Look daw. She will cut it. Okay. See? Wow. See? More. Okay, cut it more. No, darling, more. Okay. Not darling. No, you cut it. Look, it's too hard. It's too hard. Yeah. Okay.
Oo nga naman. Matigas siya. Oh, ayan. Ano sasabihin kay mama? You're welcome. Yeah, wait. Mommy's gonna edit. Ayan na yung aking. Marami-rami na yung nakain ko. Oh. Warner? Naubos. Wala, hindi ako nagsuka kasi. Tawag mo. Ang sarap niya din kasi kahit walang suka. Ngayon lang ako hindi nagsuka. Oh. Naubos niya din yung isang liver. Oh. Baba. What you gonna say? Anong please? Thank you. Sharing is? Caring. Sarap? Siyamas. Masarap. Masarap, Baba. Ta, are you done? Akin na. You don't like it? Akin na. Akin na. You want it? You like it? Masarap? Kinakain niya talaga yun. Wiggle. Wiggle, wiggle. Wiggle house. Wiggle house. Wiggle. Good job, Baba. Baby. You got your own baby, Baba. Paradise, tell me who you seek.